Tayo palakpakan kasarap buwan iti natulog nga palakpak ng Senador Manuel Lito Lapid. Muli ko namin ang pangalan, pinanumasa kong lumigan sa pagkat sa bayan siya'y mapagmahal. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta na kayo? Napanood ko ba yung Batang Quiapo? Nanonood ba kayo? Idol ko ba si Tanggol? Gusto niyo bang galing ko dito? No? Panapakunan natin natin kayo. Alam Flores, wala ko partano. 43 years na po siya dito sa Barangay Rosario ng La Union. Ako ay 32 years na rin. Tuloy-tuloy din po ako. Kaya siya po idol ko. Idolin po natin siya sa pagseservisyo. Kami po, kahit po mga municipal na office, nandito po, at DSWD Region 1, at lahat po ng barangay nandito ngayon. Maraming salamat kapag sa lumulo at sa lahat ng mga konsyal at amper nandito. Huwag nyo rin po kalimutan sila. Palakpakan din po natin at mga konsyal. So, nagpunta po ako rito para mamigay ng konting tulong. Sinasabi po, sa buong Pilipinas ay namimigay po tayo ng kagaya nito. Kasi pinira po yan. Kaya ako naman nagsisipag, makakuha ng tulong sa taas-taasan at tayo bibigay sa ating mga, lalo-lalo na po ang mga senior citizen. Siguro po kahit konti lang makakatulong sa inyo yan, ano? Kung ito po namin ng buong Pilipinas sa kapwa po ng Pogo, nabigay na po kami ng isa. Pangalawa na po ito. Mamaya pupunta po kami ron para mamigay ulit. Dito, babalik po kami para mamigay ulit. Sa mga kayanan namin, basta nakakuha kami ng budget sa national, dadalik namin po sa local na nangangailangan ng ating mga kababayan na may hirap, mga senior citizen, PWD, mga estudyante, bigyan po natin sila ng tulong. Yun lang po at maraming salamat sa galing pagkikita natin. Salamat po, bigyan na po natin. Kailangan yan. Alam po, nangangawi talayo. Nagalang na Senador Manuel Lito Lapid. Isang simula na po ng dalang proseso sa pinigay na update na ayuda. Maraming salamat po ang galang na Senador. Mga kababayan, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy, para kasuka mo. Totoos tayo, totoos. Para makita po kayo sa Batang Quiapo. Siya ay nakilala. Minulapit ang pangalan, pinanamasa kong tuligan sa pagkat sa bayan siya'y mapagmahal. Tayo'y kinitulapit, sa Senado ay ating siyang ibigay. Tunay na mga kabayan, matulungin maasahan. Ito nga, papasalamat ko kay Alan Flores, kay Mayor natin dito, at sinalubong ako at mga kababayan natin dito sa Rosario, La Union. Natira natin kahit konting tulong, siguro makakatulong naman yung kahit maliit lang, kahit konti lang. Kaya babalik kami rito pag bibigay ulit ng tulong. Sir, bakit ulit po kayo tulong? Hindi, kasi kailangan natin ituloy yung natin, programa natin, lalo na yung pre-legal assistance Republic Act 1999, libre abogado sa mga kung naapi sa batas. Nandito yung lapid law na tinatawag na lapid law para may pagtanggol sila. Kami ng pugo ngayon na pamimigay din. Tapos sa Benguet, mamimigay din po kami. Sige boss, thank you, salamat.